Alright, kabalen. Maya pa oras po. Ini po ang Araw-Araw Pasko with Aramuna and Friends. Thank you so much po sa ating mga donors. Ayan, Yomiko from Singapore. Hello, Sisi. Ayan, thank you so much sa iyo. And Marcy Asi, dakala salamat kay ka. Danway Missionaries, thank you so much. Si JR Lim, hello JR. And si Ate Lori, dakal pong salamat. And syempre po, nino pa ba? Po tati ko kaliman. Sunshore, ayan. Ma'am Shia Laksa, hello po, hello. Sir Jumar Duque, dakal salamat. Tres Josas. And syempre, dakal pa pong tutuking pledges na paratang. Muning at syuta pa po king day 15 na ningkya katamong Araw-Araw Pasko with Aramuna and Friends. And syempre po, thank you so much, Mami Presi Bondok, dakal salamat. Ayan, and at saka po karingaliwa pang Mami South, dakal pong salamat. Mas burimi po itang items para po karetang bisang mamye, like abias po, ayan, abias, and noodles, delata, kape, ita pong malagwang pamye, tamat maaari paktamo po at mas dakal pong dinan. And syempre po, tinurin pong mangailangan na diaper, reta pong bedridden na pwede tamong dinan, and school supplies, and na ano pa ba, school supplies, diaper, gatas po. Yan, tatanggap kami po na po. Okay, ini po yung Araw-Araw Pasko with Aramuna and Friends, Joran! Of mind lahat tayo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, ang laging isipin mo, maraming ang magbabago. Sa kapwa, oras na para magbago. Kung sa mundo, walang away, walang gulo. Araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Araw-araw ay Pasko, ibig ang buong mundo, kaya silang magre-regalo. Pasko, walang gera, walang gulo, walang masasawing tao. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. May regalo, lahat ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan, may peace of mind lahat tayo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang away, walang gulo. Kung araw-araw ay Pasko sa puso ng bawat tao, tahimik ang buong mundo. Kung araw-araw ay Pasko sa buong mundo, walang Alright, kabalen, hindi pa rin yung Araw-Araw Pasko with Aramuna and Friends. And syempre po, thank you so much po kay Volunteer Tamo. Ayan, ni Ronnie Boy, ni Driver Tamo. And nakapagpasalamat ka rin sponsor Tamo of the Day. Sis Yomiko of Singapore, nakala-salamat Sisi, more blessings to come and good health. Ayan, at yung tamo po kay King nabuklod, kita pong sikat, Ilog Kelly Pampanga, bisitahan niya po. At ready po, ready na din ang tamong recipient ini.
Banwa tala pong didi ng Denny. So balik lang tala po kanya napila ni Aldo para naman kare kids. Binyeta mo po ngeni abia sa pondita ka hand foods and syempre punta. Dakal pong salamat iniping kaluguran nyo at iniing araw-araw Pasko with Aramuna and friends. Charan! Thank you din po. Araw-araw ay Pasko, yan ang laging gusto ko. Mga bata ay may regalo, lahat ay nagmamahalan, mayroong pagbibigayan, may peace of mind lahat,